ang aircon paharap sa akin kasi it's too very hot talaga sa outside. So hot sa outside. Guys, ang init, grabe. Na. Ano man lang? Pero the thing is, ang init guys, hindi nakakaitim. Sa Pilipinas na, ang itim na natin. So guys, see you around. അടുത്ത മാസമാ അടുത്ത മാസം 12 അല്ല അടുത്ത മാസം 12-ന് 12-ാം തീയതിയാ 12-ാം തീയതി ഈ മാസം അടുത്ത മാസം മെസ്സേജ് വിട്ടില്ല So, traffic light. ഇല്ല. Hello guys. Nandito na kami sa city guys. Going na sa Malabar. Doon daw sa Malabar sila magkita ng ano niya. Si Manang. Hello guys, nandito na tayo sa city. Yan na tayo sa mga jewelry, sa mga gold. Maraming gold store. Wala. Maraming nagbibenta ng gold dyan. Pero doon kami sa malaking tindahan. See? Mga gold guys. Mga gold. Tingnan natin dyan. Gold is real. Sudaan lang. Okay. Dito pa guys. Sabi mga set oh. White gold. May doon yung beef sa bag. Nandito na guys. May mga gold. Wala pa tayong pera. Yeah. I post in YouTube. No It's problem. okay? This picture. This is this picture YouTube on the No problem? No problem. This picture no problem. Yeah. We have a lot of gold. उससे पूछे कौन सा YouTube में आएगा हम भी देख रहे हैं. Which is your YouTube channel? Sarah Hamster. My name, my shop name, YouTube. This one? Yeah, Yes, sir. Maya Jewelers. Sara Khan. You're the owner, sir? This is this. No, this is one. You're the owner. What? Yeah, guys, kung gusto ninyong pumunta magbili ng gold dito na, ang daming mapagpilian, guys. What's the name of this? What? 22K? That 22 carat, 18 carat. 22, 20, And 18. 18? Yeah, may 18, may 22, guys.
Wow, ang ganda. नहीं सब सबके बाहर बाहर से कर रही है अंदर हमने पीछे How much per gram? 45 Ah. Ayan siya guys, ang rate ng grams. Hindi natin makita. Ay, इससे पूछो कौन से उसमें डालेगी हम भी देखेंगे कब डालेगी 24 Ks, 15 KD 200 per grams, 22 K. Ano siya guys? Ito ang pangalan ng shop. Guys, sabi ni sir, kapag gusto nyo, my shop guys. Nandito siya sa Malia. Dito sa building ng, lapit sa building ng write Panasonic. this name YouTube Yes. पूछना कब डालेगी आज today is download YouTube today Maybe tonight. tonight After I after come home. 12 o'clock Yes. This one men's ring. yeah men's ring Wala, this. Na, ang ganda guys. Nandito tayo sa Malabar Jewelry. This is the Malabar. Mga 22K ito siya guys. And gold. Maraming pagpipilian. Mga 18K yan siya dito banda. See? Excuse me, manang. See guys, ang mga ring. Yes. You make a send you na na eh? You watch in the You make a send you na. 18K yan siya dyan. This is my diamond. Mga diamond guys. Gold na may diamond. See? May diamond guys.
Very nice. Jollibee kami guys. Half spicy, half hindi. So, sa kanya. Tama na. Malaki talaga ang ano. Tingnan natin ang Jollibee, ang spaghetti. Wow. Wow. Namiss ko talaga ito. Yes. Sarap. May 3 rice. Ang fries, coming pa ang fries guys. Kain tayo. Wow, ayan ang fries. Thank you. Oo. May fries pa tayo guys. Hap. Sobrang buto. Hey guys, kain tayo. May vlog pa tayo guys. My corn. Ang sarap guys. Matagal ko na talagang gustong kumain ng spaghetti ng Jollibee guys. Nakikita ko kasi sa mga mukbang. Masarap daw. So, tikman natin. Dahil namin. Ayun ka na. So good.
So, gutom talaga guys. Pasensya na. Wala na akong may matay. Hello guys, nandito tayo sa Future Life. Yung sa MMK ito guys. Lahat dito pantay. May mga tao. Kahit Siya ay magiging tao. yes. Big sabihin, invite ka na kami na Malabo ang camera. we don't know, meron. Big sabihin, ilalabas ka. At meron silang exit sa atin, walang exit dito. Lahat dito pa. Tapos dito naman, locks pa Sa side ng assistant manager, yan sa'yo pa rin. 1%, pero ibig sabihin, kasama ko pa, meron ako dami ng full-time dito. Pwede ko magpapisa dito, guys. Wala palang Facebook mo. Pwede ko magpapisa dito. Guys, papunta na tayo ng UTC. Ayan ang KFC guys. Ayan ang papunta ng UTC. Still in the city. Yes. No. Muntik na tayong masagasaan. Mga buses. Hello guys, nandito tayo, wala nang ano, nandito tayo sa Lulu guys. May Malabar, gold. Yes. Ito na guys, sa grocery na tayo. Yung chocolate offer. Ito na guys. Mura lang. Mga offer. Thank you guys for watching. Bye.